think naman, they don't need to be there by 4. Ang alam ko kasi, paumpisan lang, ang pagbigay ng cards is 6:30. So baka pwede naman, they can go a little later. Pero normally, ang alam ko is always may advantage po kapag senior, mas mabilis, no? So, ipapacheck ko po din ulit kay Arlene. Kasi, ang alam ko, yung mga outpatient talagang nagkakaroon ng may cards by number. Pero, i-recheck ko kay Dr. Arlene na dapat may priority ang mga senior. Siyempre, senior tayo eh. Huwag naman mag-away kasi yung mga high blood. Baka maano yung maintenance sila. So, hindi. Huwag sila mag-high blood. Relax lang. Chill lang, chill. So ipapacheck ko po. Pero ang alam ko, 6:30 po ang umpisa. Kaya medyo maaga-aga naman pupunta sila ng 4.